Hello guys, good morning. So for today's video, tatry natin na hanapin si baby. So let's try na marinig natin yung heartbeat niya kasi minsan mahirap siyang hanapin actually kasi nga sa tingin ko siguro mga nasa 13 or 14 weeks pa lang kasi yung tiyan ko. So maliit pa kasi siya kaya minsan may struggle tayo pag hinahanap natin siya. Pero ako naman, so far, every time naman na hinahanap ko siya using my Doppler, nagpaparinig naman siya sa akin. Yun nga lang, minsan talaga sobrang tagal, pero minsan sobrang bilis. Yan. So, ito yung Doppler na nabili ko sa Shopee. Sobrang mura lang naman ito. Ito. Pero last year ko pa kasi ito nabili sa mga 1,000. Nakalimutan ko na eh. Parang almost 1,000 lang. Kofo? Hindi ko sure kung paano yan. Yan. So, I think, based naman sa mga reviews, accurate naman siya. And not totally accurate kasi nga, syempre yung ranges lang naman yung binibigay. Pero, yung from 120 to 180 or 170 yata, nag-range naman yung heartbeat ni baby pag naririnig ko siya. And, I'm also using ito, trans gel. So, sa Shopee ko lang din to binili. Merong mga ginagamit na gel na mas mahal siya. Siguro mga nasa 200 plus or 100 plus. Pero this one, it is only 55. Yes, 55 pesos lang siya. So, sobrang mura lang niya. And sa review naman, safe naman siya. Tapos, yung nag-ultrasound naman sa akin, sabi niya okay naman daw tong ganitong tatak. Yan. So, pwede niyo siyang gamitin or bilhin if ever na gusto niyo na itry na gamitan ng Doppler si baby. So, pakikinggan na natin si baby. Hopefully, magpakita siya. Yan. So, naglalaro lang si baby sa 122. Pero dito, ayan, 124. Pero pag medyo pinrest ko pa kasi, mahina pa kasi yung tunog eh. Pag medyo tiniinan kasi natin, mas malakas yung magiging tunog. Yan. So, ganyan yung tunog pag heartbeat ni baby. Para siyang kabayong tumatakbo. Ayan, tumataas-taas na. Siguro umiikot-ikot siya. Pero pag yung heartbeat naman natin, kasi pag heartbeat ng baby, nag-range siya from 120 to 180. I think, yeah, 180. If hindi ako nagkakamali. Pag heartbeat naman natin, yun yung may makikita, mamaya papakita ko sa inyo mga minsan nasa 80, ganyan, 80, 90, 100, basta mga 100 sa atin pa yun. Sa atin pa yun nakikita nyo yung heartbeat dito sa Doppler pagka ganun. So far, dito sa Doppler, hopefully, yan, normal naman yung heartbeat ni baby dito. So, nasa 120 nga lang. Yan, wala na siya ulit. Yan, umiikot lang kasi siya. Medyo nahirapan akong, ayan, pag mga ganyan, heartbeat ko na yan. Yan. So, pag gumamit naman kayo ng Doppler, makikita nyo naman yung difference ng heartbeat ng baby and yung heartbeat natin. Mabilis. Tug-tug, parang ganun yung tug-tug. Yan, mahina. So, dito lang siya madalas. Nasa left side ko lang talaga siya madalas. Minsan nasa ilalim siya, pero mas madalas siya, ayan, dito sa part na to.
Ito, heartbeat ko na yan. Yan. So, yung ganyang tunog is heartbeat na natin yan ng mga mommies. Yan. Wala siya. Medyo mahirap kasi siya hanapin kapag hindi nakita yung sa tema ko. Mahina pa kasi. Ayan, heartbeat ko pa yan. Ayan, dun siya banda kaya may nag-1, 2. Yan yung parang hangin na tunog, heartbeat.